pare mula sa Diocese ng Cubao ang nagdaraos na misa sa kalye. Si Father Ronald Roberto, Kura Paroko ng Holy Family Parish ay nagsagawa ng misa sa kalye sakay ng pick-up truck. Ito'y tinawag na truck ni Kura. Magandang gabi po sa inyong lahat. Today, we are going to receive a beautiful grace in this celebration of the Mass. Tayo ay makakapagsimba ng personal, tayo ay makikinabang sa Eucharistia na pisikal at aktwal, hindi lamang online. Sa mga nanonood sa atin sa ating live broadcast sa Facebook page ng Holy Family Parish, umiikot po tayo sa ating mobile mass para dalhin ang Eucharistia sa ating komunidad dito sa Holy Family Parish. Ganon din naman sa St. Paul the Apostle Parish. Itong dalawang parokya ay magkapatid sa mga panahon na ito at patuloy na umaabot sa ating mga nagdurusa, sa ating mga nangangailangan at nagugutom sa presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang pagdadala ng misang ito ay para sa mga hindi nakakasimba pa, sa mga may sakit, sa mga kabataang hindi makalabas, at gayon din naman sa mga senior citizens na bawal na lumabas ng kanilang mga tahanan bilang pag-iingat sa kanila sa mga panahon na ito ng health crisis. At napaka-akma na ipinagdiriwang natin sa araw na ito. We are celebrating today the memorial of Our Lady of Sorrows. Yes, the Church celebrates a memorial of Mary, not because of her joyful songs alone, not because of some glorious experience, worthy of clapping our hands, but the Church is celebrating something that is of sorrow. Sorrow. And we can easily relate to this celebration because the Church would like us to reflect on our own experience of sorrows in our lives. Pero bago natin maintindihan yun, yung dalamhati, tingnan natin yung kabaliktaran, yung kaligayahan. Kaligayahan. Yung kaligayahan, it manifests, di ba? Kapag maligaya ka, kapag masaya ka, nagmamanifest yan. Yung mga medyo nagsisimula pa lang ng pagiging masaya, makikita mo, tumatawa, ngumingiti. Pero sabi nga nila, hindi lahat ng tumatawa at ngumingiti ay tunay na masaya. Kaya mayroon ding mga tao na dahil sa tunay ang kanilang kasiyahan, they are so absorbed with their joy that they somehow cannot express it anymore in words or in actions. Yung tahimik lang, pero nasisense ng iba na sila'y maligaya. Nakatagpo na ba kayo ng taong ganon? Yung pag nakita mo, alam mong masaya siya, kahit na hindi siya ngumingiti o tumatawa. Alam mong masaya siya, nangungusap ang kanyang mga mata. He is so absorbed with his joy that is so authentic that there is no need anymore to express it externally. Diba? Sobrang lalim na nung kaniyang kaligayahan. Now, look at that process. There is a cause for someone's joy, and because of that experience, it brings him that feeling of happiness, a certain kind of happiness, and he expresses it. But when it becomes really deep and true and authentic, he falls silent. He allows himself to be absorbed
no? By His joy, by His happiness. Yung kabaliktaran, yung dalamhati. Yung joy, ganun ang expression. Yung sorrow naman, may kadahilanan ang mga sorrows natin. No? We all have our own share of sorrows in this life. But in the same way that we understand joy in the process of expressing joy, sorrow also goes through the same process. May nagdadalamhati na umiiyak dahil siya'y nalulungkot. No? Kitang-kita mo naman na siya'y malungkot dahil umiiyak. For example, mga namatayan. Hindi ba? No? Nawalan. Iniwan. No? Nasaktan. No? Umiiyak. No? They have to express, no, that feeling within caused by an experience. But when it gets deeper and more serious, when sorrow becomes more serious, kapag ang dalamhati naging mas malalim pa, minsan natatahimik ka na lang din. Minsan wala ka nang masabi. Minsan tulala ka na lang. Sa sobrang lalim ng pagdadalamhati mo, naubos na ang luha, hindi mo na alam ang gagawin, tahimik ka na lang. Our Blessed Mother, through that prophecy that she received, through the prophet Simeon in the temple, had her share of sorrows in her life, being the mother of Jesus. Dahil siya ay ina ng Mesiyas, sabi ni Simeon sa kanya, your heart will be pierced. Your heart will be pierced. This child will be the cause of the rise and fall of many. And your heart will be pierced. Magdadalamhati ka. But where do we see that deepening of the sorrow of Mary? Nung una, yung dalamhati ni Maria. Katulad din ng mga ordinaryong ina, katulad nung nawala si Jesucristo. Nung nawala si Jesucristo sa templo sa Jerusalem, nag-alala si Maria. Nagdalamhati din si Maria sa pagkawala ni Jesus. And I could imagine how Mary, got so worried about Jesus when he started his ministry. Remember in one part of the gospel, as Jesus was preaching to people in a room, anong sabi sa kanya? Teacher, nasa labas po ang iyong ina at ang inyong mga kaibigan at kapatid at hinahanap kayo. And why was Mary looking for Jesus? I'm sure she was worried. Because at that time, nagsisimula na yung mga Pariseyo, mga Eskriba, nahabulin si Jesucristo at hanapan siya ng butas. Siguro'y nakikita rin ni Maria kung paanong ibinubuhos ni Jesus ang kanyang lakas sa paglilingkod sa iba. And just like any ordinary mother, Mary was worried about her son. But the deepest part of it, of the experience of sorrow of Mary, is when she was there in front of the cross. Nung siya'y nasa paanan na ng krus, kung saan nakapako ang kanyang nag-iisang anak, and what did Mary do when she was at the foot of the cross? Nagwala ba si Maria? Nagsisisigaw ba siya? Gumawa ba siya ng eksena? She was silent. Perhaps she was in tears, but practically she was silent. The scriptures tell us that all these experiences were kept in Mary's heart. Mary kept everything in her heart. She was practically silent. A deep kind of sorrow.
Why was it like that? Because Mary was sorrowful not of her own experience alone. She was sorrowful not because of her own pains. She was sorrowful because of the pains of her son. Nagdadalamhati si Maria dahil sa sakit na dinanas ni Jesus, ang kanyang anak. And so now today, my friends, we understand sorrow should not be treated as an isolated experience of an individual. Sorrow becomes deep and meaningful when you feel it, when you experience it because of the pains and sufferings of others. Katulad ng isang ina. Alam nyo, isa yan sa mga karanasan ko sa aking ina. Kahit na ako'y pari na. Kapag pari ka, nagsisimula na yan dyan yung pag nagkasakit ka, mag-isa ka lang. At sanay ako doon. Sanay ako doon. Sa seminaryo pa lang, pag may sakit, mag-isa ka. Ganun talaga. No? Nagpari ka eh. Nasa kwarto lang, ang pari may sakit, mag-isa siya. But every time I don't feel well, out of nowhere, magtutunog ang cellphone ko, may text o may tawag galing sa nanay ko. Natila baga nararamdaman ng nanay ko ang nararamdaman ko. Hindi ba ganun ang mga nanay? Ang isang mabuting ina, ang isang inang tunay na nagmamahal, ang kanyang dalamhati ay hindi niya dalamhati dahil sa sakit lang na nararamdaman niya. Ang kanyang dalamhati ay nakaugat sa dalamhati ng sarili niyang anak. And the sorrow becomes meaningful. And this is the challenge that we are to embrace tonight. When do we experience sorrow? Or what kind of sorrow do we have? Anong uri ng pagdadalamhati? At kung ang pagdadalamhati natin ay nakaugat sa katulad ng dalamhati ng Birheng Maria, masasabi nating marunong na tayong magmahal.